So very relaxing yung nandito, yung ambience ka-Promdi. Napakaganda ng ambience dito sa backyard garden ng aking kaibigan. So ito, minsan hindi na siya mapakali kung ano-anong style na lang ginagawa niya dito para mapaganda. Ayun, lahat na paraan, lahat na pag-aayos ginagawa niya pag walang magawa. Kasi parang may magawa lang, para malibang lang. Hello mga ka-Promdi, welcome back sa aking channel. Kung bago lang po kayo sa aking channel, kay Certified Promdi, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe muna at i-touch po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Ayan po mga ka-Promdi. Ngayon po ka-Promdi, nandito naman po ako sa backyard garden ng aking kaibigan dito sa Quezon City. So, yun nga po, maulan dito. Kaya parang ginaganahan ako mag-video kasi nung mga nakaraang araw, napaka-init. Ayaw kong lumabas, nasusunog ako kahit na itim na yung balat ko. Siyempre, kahit papano inaalagaan ko pa rin naman kasi sunog na nga ako. Tapos magpapaaraw pa ako, di lalaong nasunog. Yun na nga dahil sa kulay ko na didiscriminate ako. Dahil nga, siyempre, native na native. So, iba yung dating kapag maitim eh. Iba yung, alam nyo na mga Pinoy, pag medyo maitim, ay, ang itim-itim mo. Galing nga probinsya, no? Parang mga ganun palagi mga ano. So, hayaan ko na lang from the ganun talagang kulay ko. So, ang maganda, may maipapakita ko sa inyong mga halaman. At nandito nga po ako sa backyard garden ng aking garden ng kaibigan ko dito sa Manila. Ito po ka-from day. At sana yung makikita dito, may mga halaman na malalaki. Yung dumpkins nila, dito sa likod ng garden, ang lalaki nila. So, medyo sa amin kasi yung dumpkin na halaman sa amin, yung puti siya. Tapos dito naman, variegated na mint green na parang nag-yellowish ang kulay. So, ang lalaki niya. At syempre magandang tinang ka-Promdi kasi hindi na siya yung katulad ng parang mga ordinary na dumpkin. So, ibang klaseng dumpkin ito. Parang aglaw na lumaki. Then, yung mga malalaking wellfin na snake plant, wellfin ba tawag dito? Oo nga, wellfin. Napaka ano niya ka-Promdi, napakalapad ng ano na to ng dahon. So, alam ko napakamahal nito. Pag may pinupuntahan akong mga plant market or mga garden na nagbibenta ng halaman, yung isang tangkay na ganito lang, siguro maabot ng 800 pesos. At may nag-ano rin sa akin sa Amerika, ang presyo yata nito is $60 to $100, parang ganun yung presyo ng bawat dahon, basta may ugat, yun. So napakamahal ng wellpin na snake plant mga ka-Promdi. Siyempre dito naman yung mga napakagandang mga fern, Boston fern. So, ka-Promdi, iba yung Boston fern na ito kasi parang mas maganda siyang parang panghanging plant. Gusto ko rin magkaroon ng ganito kasi yung Boston fern ko ka-Promdi sa probinsya parang panglupa. So, matitigas. Although, halaman din yung ka-Promdi, hindi yung mga wild na Boston fern. Yung mga panghanging dito, ang ganda-ganda nga. Parang nagpapaganda sa ambience ng bahay, lalo dito parang napakalapit mo sa nature kapag may ganito kang halaman sa bakuran mo. Napakaganda. Siyempre, meron din silang cactus na ito, parang Carabao cactus yata ito. Hindi ko masyadong kabisado yung pangalan ng cactus na ito, pero maganda siya at hindi siya matinik. Yung tinik niya, malambot lang. Kahit madikit ka dito, hindi ka matutusok eh. Yung ibang cactus kasi pag madantayin mo lang, parang kang tinusok ng karayom. At dito sa tabi, mayroon din swing. So, pahingahan kapag mainit, dito sila nagtatambay. At kung may mga visitors dito, pumupunta sila dito kasi nasa ilalim siya ng parang yung balite na kahoy. Ayan tinitrim siya dito palagi, kaya ganun siya kaganda. Ayan, alagang-alaga siya dito ng may-ari ng bahay.
So, syempre, tuloy tayo dito sa gilid-gilid. Ito, napakaraming maganda ditong halaman. Ayan. Money tree. So, mayroon silang napakalaking money tree dito na ganito. So, pinuputo lang nila. Dito rin ako kumuha ng mga ng mga seeds. Inuwi ko sa probinsya tapos pinapamigay ko dun sa mga plantita dun sa amin sa probinsya. Ayan. Kaya mayroon na rin sila mga ganyan doon. So, yan yung dito. Nakikita pa rin dito. So, ayan ka-promdi. Magaganda yung mga halaman dito. At napakaganda rin ang setting nila na parang natural lang. Tapos ito, hindi ko alam yung pangalan nito. Ito yata yung tinatawag na Dama di Noche. Parang ganon. Pero, na-miss ko lang siguro yung pangalan nito. Pero parang malapit dun sa sinabi ko. Kasi hindi ko nga kabisado lahat ng mga pangalan ng mga halaman. At ito yung Syngonium na puti. Ayan. Mga ferns na nasa puno ng anong tawag dito ng puno na to? Star apple or kaimito. So ito naman kahit maulan, hindi affected. Ay kahit na mainit, hindi to affected. Basta ano lang yung ugat niya sa ilalim. Okay na siya, hindi siya gaanong sensitive sa mga kahit nasa punong kahoy, umana siya, walang nasisip-sip na tubig pero nabubuhay siya. Then mayroon din silang tea plant dito, ayan o. Maganda rin yung nito, varieties na ito ng tea plant, variety. Kasi mint, yellow, parang maganda rin yung kulay niya, maganda siyang tingnan. Then siyempre yung kubo dito, ayan, ang gandang tingnan, sarap tingnan. Nasa ilalim ng star apple. At syempre, yung mga huni ng ibon dahil napakaraming punong kahoy dito ka-promdi. Yung mangga na napakalaki. Although nabawasan na kasi pag buhabagyo, napuputol sila. At syempre binabawasan din kasi sobrang kapal ng mangga. So yan nga, namumunga siya malalaki, parang apple mango siya. Then, ito nga pala ka-promdi variegated na bamboo. So nag-uwi ako nito sa amin. Kaya lang hindi ko lang alam kung nabuhay kasi pagdating ko doon, pag-uwi ko doon, ang tinanim ko, yung isa parang alam ko nabubuhay na yung isa, tapos yung parang biglang umulan, parang namatay yung isang Hindi ko sure kung nabuhay siya ka-promdi. Siyempre, maganda dito ka-promdi kasi yung may fountain dito. So, very relaxing yung nandito, yung ambience ka-promdi. Napakaganda ng ambience dito sa backyard garden ng aking kaibigan. So, ito, minsan hindi na siya mapakali kung ano-anong style na lang ginagawa niya dito para mapaganda. Ayun, lahat na paraan, lahat na pag-aayos, ginagawa niya pag walang magawa. Kasi parang may magawa lang, para malibang lang. Ayan. Ito naman ka-promdi, ang magandang fern ito. Ibang klaseng fern. Wala nito sa amin. Siguro, hindi ko lang alam kung imported to kasi namimili sila ng mga halaman kung anong gusto nilang halaman. Binibili nila, basta mura lang. Ayan. Laki ng mamut. So, ito nga ka-promdi yung dito ambience or scenery sa likod dito sa backyard, sa likod ng bahay. Maganda rin ka-promdi kasi mayroon din mga dito, yung mga nabibili nila ng mga crouton sa mga pinupuntahan namin. Sinasama rin naman nila ako pag bibili sila ng halaman. Katulad nito mga nabili nila to. Minsan ini-enjoy nila yung halaman, ginagrafting nila. Pero hindi ko lang alam kung saan napupunta yung mga ginagraph nila. Tapos syempre may Syngonium na kulay pink dito ka-promdi dito. So alam naman natin ng weather dito sa Manila, hindi masyadong gumagandang halaman. Pero pag nasa probinsya sa sigurado pink na pink.
crouton, gumamila na white variegated crouton. Meron din silang mayana dito. So itinago na kaprom yung mga mayana dito kasi mainit. Ito na nga, nasa tabi na siya para hindi lang matuyo, para masave lang. Ayan. So sana naman tuloy-tuloy na yung pag-ulan para hindi na sila matuyo. Tapos dito naman kaprom maganda rin naman yung pagkagawa dito. Yung kaibigan ko yung naglagay nito. So katulong niya rin ako paggawa ng parang itong fence. Kaming dalawa gumawa ng fence na yan. So ako nagpintura niyan. At siyempre katulong niya ako paggawa ng kahoy na yan. So kami rin yung naglagay niyan. Maganda rin naman yung dating niya dito kasi parang nursery, parang nursery garden, parang ganon. Tapos meron po doon sa kay Mama Mary. So refreshing yung dating dito kaprom at ito yung ferns na ibang klase rin itong fern, pero maganda rin siyang tingnan. Mayroon na ako nito, nag-uwi na ako nito sa bahay sa Bicol kasi binigyan nila ako para mayroon din akong ganyan. Ayan. So ang sarap dito kaprom kasi narinig ko yung mga huni ng ibon dahil mayroon ditong ano ba yung tawag doon? Ayun. Parrot ba yun? Yun, napakaganda ng ambience dito. Minsan, pag bandang hapon, dito kami nagko-coffee. Then, minsan, nagbibideo okay kami dito. So, ayaw na nila akong pakantahin kasi napakalakas ng boses ko. So, rinig na rinig sa kapitbahay. At ayun, sumali na lang daw ako sa Philippine Idol. Kaso wala na eh. Wala na yatang idol ngayon. Kasi kahit sa probinsya nang obligate nila ako sumali sa kantahan kasi nga ayun, naririnig nila yung boses ko, kaya lang hindi malakas yung loob ko, mahihiyain ako masyado, kaya tumatawa na lang ako. Kaprom napakalaki ng nila, backyard garden. Meron din silang dito, mga papaya na ito. Bali ilang puno to? Bali 5 puno, yung isa wala pa. So yung iba namumunga na. Ayan. Si Ate Doris yung nagtanim nito dito. Kasi siyang mahilig dito sa mga halaman, sa mga gulay. Ayan kaprom, napakaganda ng mga papaya dito sa likod ng kanilang bahay. Ayan, parang para akong nasa probinsya din. At syempre may katabi siyang saging. Ayan. Sabi niya dalan ko siya ng saba na saging na pananim dito. Kaya lang lumalaki masyado yun eh. Saka hindi ko lang alam kung okay siya dito. Pero ito nga, okay naman yung saging dito. Maganda naman. At ito, nahihinog na. So inuunti-unti lang ni Ate Doris kunin yung kasi kagabi binigyan niya ako ng saging na hinog, siguro dito galing yun kasi ganitong saging yun eh. At syempre kaprom dito pa ang papaya, mayroon pa dito. Ayun, napakaraming bunga. So hindi ko alam kung pinapahinog niya yun, pero ang dito kaprom, yung bunga niya hindi ganong kalaki, hindi katulad sa province na yung bunga niya napakalaki na halos parang alam niyo yung
parang kasing laki ng, basta siguro mga pag sinama yung 4 na pirasong ganyan, ganun kalaki yung mga papaya sa probinsya. So pero in fairness, ka-Promdi, napakarami niyang bunga kung titingnan nyo. Ayan o. Kasi ito, manibad na rin tong isa na to. Siguro, ito perfect itong pang ano, masarap itong kainin, no? Naninilaw na rin ng konti. Ayan. At syempre ka-Promdi, meron din siyang tanim na gulay dito. Yung patula, nahinog na at natuyo na sa sobrang init. Yan ang nangyayari. Pero parang pinabayaan niya ito yung patula. So siguro pang ano lang, pang kukunin niya na lang yung seeds. Saka yung ano, pang hilo din yung ka-Promdi. Siguro yun ang ano purpose nila para ganito yung gawin sa patula. So yung seeds nito ka-Promdi maganda. Ayan, malalaki siya. Tapos pang yung lofa, ginagawan lufa. Yan. So, yan po ka-Promdi, inyo pong natunghayan ang aking munting video at yan po nagtatapos ang aking paglilibot dito, pag-explore ng mga halaman dito sa backyard garden ng aking friend. Salamat po sa inyong panonood at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa at i-share ang video. Diyos mabalos po mga ka-Promdi.